Sa saan tayo? Rainforest. Ayan, pupunta kami sa Flower field. pabebe. Sa saan tayo? Rainforest. Ayan, pupunta kami sa Flower field. pabebe. Hindi ma-focus. Ayaw ma-focus. Ayaw ma-focus. Ayaw niya ma-focus. Saan ba yung flower field? Ay, dito yung flower field. Punta na kayo dito. Dami nagtuturo. Dami mga nagtuturo ng mga bata. Yee! Yee! Saya-saya. Yee! Ikaw yung ano ng ano ko vlog. Yung bye! Bye! Ano to? Yan yung sa ano ba yun? Gusto ko niyan no. Zipline? Ganda oh. Hindi ko kainit no? Sunog. Sayang aircon ng TIF. Ganda, napapokus na siya. Kapag picnic dito. Hindi kasi pwede yung mga pa-baby na yun eh. Kaya nga. Alam mo, ganda eh. Picture tayo dito. Ulit, ikot ka ulit. Okay, ang init! Tiis. Besi, may tren, no? Buwa ka, Besi. Gagi talaga to. Oh, Uy, may bubuyog! Saan tayo? Rainforest. Nakikita niyo yan, oh. Woo! Share nyo na, share. Where's the butterfly? Babalik lang tayo eh. Oo nga, no? Doon tayo dapat. Balik tayo. Kaso mas mainit. Sige, okay lang yan. Doon na lang tayo. Hindi na basta, hindi ba ako? Ano raw? Ang dahil susunod yung kamalasan mo. Okay? Malas po sila ngayon? Besi, nasunod! Ayaw talaga? Hindi, ito yung... Hanap tayo ng pang-joke dito. Pang-joke. Sige, tara. Amel brain or malitang pulumakan ng utak, o yung brain na po nila kasi laki na po ng one piece of net. Or isang pusin ng mali. Sila po yung mga oras. Besi, yung kaibigan natin, oh. Bakit ka nandyan? Saan? Ay, ma-focus. Ba't ka nandyan? Okay, so straightforward lang tayo for bus number 2. Flowers, singing. Hey. Flowers na yan. Uy, may Ibe, si Ramon. Ramon, ba't ka nandyan? Okay, Ramon, tara. Come here. Bebe! Si Ramon, galit sa'yo. Ay, hindi naman na. Ramon. Nas! Nas! Busy si M. May
Pagongs. May pagongs. Sarap yung uwi ng pagong. Alagaan sa bahay. Yung flowers, flowers to me. Saan na tayo? Forever. From forever. Yan, diyan kayo pupunta. Uy, Em! Picture lang katabi. Em, miss you. Hindi nang gumalaw, no? Hindi yung gagalaw, baliw. Di ba kamari mo may tao ko? Hindi yung gagalaw. Isa pa. Em, bye-bye, Em. Ba't ganyan? Parang hindi siya gumagalaw, no? Si Emnas, oh. Ito yung nunay na Emnas. Mabalay pa maitim. Nas. Bye-bye, Em. Miss ka na lang mama mo. Uwi ka na daw. Lahat yan naman yan. Uwi ka na daw, sabi ng mama mo.